Kamusta po ang lahat at welcome pong muli sa aking channel. Ngayon po ay gagawa tayo ng chewy pastillas. So ito po yung mga ingredients na kakailanganin natin. Meron tayong Alaska powder milk, harina, condensed milk, and sugar. First step po natin, sa isang kawali, lalagay natin itong ating 1 cup na harina at isasangag natin siya for 5 minutes. Continuous lang po yung halo sa napakahinang apoy para hindi siya masunog. Hindi po natin siya kailangang tustahin, kailangan po mga 5 minutes lang, okay na. After 5 minutes, okay na to. So ngayon, alisin natin siya sa apoy at palamigin muna natin bago natin i-mix sa ating powder milk. Next step, paghaluin po natin itong ating 1 cup ng powder milk at yung 1 cup ng niluto nating harina. Haluin lang po natin para mag-combine mabuti itong ating dalawang dry ingredients. Ngayon, nahalo na nating mabuti to, so maglalagay na tayo ngayon ng condensed milk. Sa paglalagay po ng condensed milk, pa konti-konti lang muna yung paglalagay na gagawin natin para natatansya natin kung gaano lang ba kadami yung kakailanganin natin. Gumamit po tayo ng kutsara or spatula sa paghahalo, hindi po whisk. Mag-add ulit tayo ng konting condensed milk at hahaluin po natin ulit. Continuous lang yung ating pagkahalo. Kung mapapansin nyo, na-absorb na ng ating powder milk itong ating condensed milk. Ayan, so okay na po yung dami ng condensed milk na nahalo natin. So ngayon naman po, mamasahin natin para mag-form siya na parang dough. Ang tawag po sa recipe na to ay Pastipolvoron. Kasi po pag sinabing pastillas, dapat daw po ay purong milk. Pero since nag-add tayo ng harina, kaya parang combination siya ng pastillas at polvoron. So Pastipolvoron. Ayan, continuous lang po yung pag-knead natin hanggang mag-form siya na parang dough. Kung sakali po na medyo matigas, pwede po tayong mag-add ng condensed milk. Kung sobrang lambot naman po, mag-a-add tayo ng powder milk. Yan, sobrang sticky na po nitong ating mixture at sobrang hirap na niyang i-knead. Para nga po pala dun sa complete ingredients and measurement nitong ating pastillas, ilalagay ko po siya sa dulo nitong ating video. Ayan, okay na tong texture na to. Ayan, makikita niyo po, sobrang lagkit na talaga. Yan. So, ganito po yung texture na kailangan nating ma-achieve. Hindi siya sobrang tigas at hindi rin naman po sobrang lambot. Ganito lang po yung perfect talaga para sa pastillas. Sa pagbibilog naman po ng pastillas, gagamit tayo ng measuring spoon para pantay-pantay ang sukat ng ating pastillas. Ayan, so mag-i-scoop lang po tayo at ipo-form natin ng bilog. Ayan, bilog-bilog lang po. Sa shape po, pwede nyong gawin kahit anong gusto nyo. O ayan, diba? Sobrang easy lang gawin ang ating pastillas. May masarap ka ng panghimagas na pwedeng-pwede mo ring ipang negosyo.
After po nating bilugin ang ating mga pastillas, ngayon naman po ay iro-roll natin siya sa sugar. Make sure po na bawat piraso nitong ating pastillas ay nako-coat mabuti ng sugar para hindi siya magdikit-dikit. Ayan, nakagawa po ako ng 70 pieces at 10 na po yung nakain ko dahil sobrang sarap. Yan, so sa 70 pieces po na pastillas, nakagamit tayo ng 1 cup na powder milk, 1 cup ng flour, at kalahating lata ng condensed milk at 3 kutsarang asukal. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong brand ng gusto nyo at pwede rin po kayong mag-add ng flavor. Same procedures lang po yung gagawin. So magko-costing po kayo kung magkano ang pagkakabili nyo sa bawat ingredients, and that way po malalaman nyo kung paano nyo ibebenta, natutubo po kayo syempre. Ito pong pastillas na to, umaabot siya ng 1 week kahit wala sa fridge, basta po nakalagay siya sa airtight na container. Ayan, maraming salamat po sa panunood at sana po ay nagustuhan nyo at itry itong pastillas recipe natin for today, at huwag nyo na rin pong kalimutang mag-subscribe, and kita-kita po tayong muli sa susunod na video.